magandang araw po. So kami po yung CRCP, which is a grupo ng mga Chefs Riders Club of the Philippines. Grupo po ito ng mga cook, mga chefs dito sa Pilipinas. Kami po yung Bicol chapter. So we voluntarily po na nagkanta kami para makatulong. So for 200 packs for the family. So almost 200 families po na pwede namin ibahagian ng aming tulong. Personal po namin itong inipon sa aming, lalo na sa aming mga kagrupo dito sa Bicol, para at least naman maiwasan yung mga paghihirap din ng mga kasamahan natin na nangangailangan ng tulong dito sa nangyari na pagputok ng Bulkang Mayon. Sir, Maro, kami po ay kaisa ninyo. Nandito po tayo sa mga kagulong. So handa-handa po kami tumulong para sa kaulad ng ating mga kagulong dito sa buong Pilipinas. Maraming salamat, sir. Tayo Maro po. Nandito rin po kami. Sir Jobert, maraming salamat po sa support. So far, kami individually o kaya sa grupo rin namin, nandito lang po kami para sumuporta sa ikaisa ng ating grupo, lalo sa mga motorista natin dito sa Pilipinas. Maraming salamat po. So for ako nga pala si Chef Andy Nacion from the Oriental Hotel po, Executive Chef.